2,000 years later. At ayun guys, papunta na po kami ng plaza. Doon na kami mag-aabang. Grabe yung street dancing, napakalupit. Sigurado ako pagkatapos nilang nanood sa Gilon, dito sila dumiretso sa Pigar-Pigar. Dito yan sa Migalban, masarap dyan. At ayun po, saludo din po ako sa mga bombero natin na nakaabang just in case magkaroon man ng sunog, di ba? At syempre pumasok na po tayo dito sa loob ng plaza mismo. At nakita ko ulit itong mga malulupit na gumagawa ng mga bagay na to. At syempre sa mga taga-dagupan dyan, wag na wag po natin kakalimutang tangkilikin ang kanilang mga obra. At sa mga gustong mag-order po or bumili ng kanilang gawa, ito po ang kanyang Facebook page. Wag na wag po natin kalilimutan message. At nakita ko tong mga batang karanan na to, napakalupit na mga yan, kaya shoutout sa inyo mga to. So habang nagbablog po kami sa loob ng plaza, grabe, tagatak na talagang pawis ko. Akalain mo para akong baggage counter dyan. May bata ako sa harap, may bag ako sa likod, di ba? So well, ganyan talaga ang buhay, parang life. Natatawa ko habang pinaglalagyan ko ng effects ng mga ginagawa kong content. Guys, alam mo, pag nagbablog ka na rin talaga mag-enjoy ka pag naggagawa ka ng content. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng followers natin. At saka sa mga hindi pa po nakapag-follow ng page natin, please mag-follow ka na. At share mo na tong video na to kasi talagang mag-enjoy ka guys, grabe. At syempre nakita ko ulit ang mga batang karanan na to. Grabe guys, na-appreciate ko kayo. Kilala nyo na kung sino ito. MJ Canto nga pala, salamat, yeah. At ayun, nakapasok na po pala tayo dito sa mismong loob ng plaza sa stage. Salamat nga po pala sa mga guard, sa mga pulis natin dyan at pinapasok tayo. Maraming salamat po sa inyo. Pwede rin po kayo mag-follow sa ating page. At ayun po, pinahawak ko na muna kay Mami Rochelle ang cellphone kasi po merong isang batang inaantok. Kaya ang ginawa ko is nagpadede muna kasi grabe, kanina pa yan pagod. Kaya kailangan niya na muna mag-recharge para malakas siya ulit mamaya. A few moments later. At ayun, shoutout nga po pala sa mga kababata ko since day 1. Napakasulit yan at napakabait ng mga yan. Grabe. Shoutout sa inyo, Junjun, Brian, Jordan, and Ogie. Nice. At nakalabas na po kami ng plaza kasi po sobrang init na po. Kasi si Kendall Cullen nakatulog na. Kaya sabi namin ni Mami Rochelle, hanap muna kami ng pwede namin mapag-ispatan. Kaya naisip po namin na puntahan is dito sa may Metro Plaza. Anong meron dyan? Doon po sa kapihan ng bayan. One hour later. At ayun, nakahanap na po kami ng place dito sa loob ng Starbucks. Kaya ang ginawa namin agad is umupo para makapagpahinga ng maayos si Kendall Cullen. Paano masabi? Kumain ka ng gabi. At ayun, sa wakas nakapag-chill din kasi grabe talaga yung pagod namin. Makikita mo rin naman sa itsura namin, mukhang hulas na. Pero okay lang yan. Ganyan talaga kasaya dito sa Dagupan City, lalo pag ganitong mga event. Pwede na! At ayun na nga, tapos na po kami nakapag-Starbucks ni Mami Rochelle at nakita namin itong mga kaibigan ni Mami Rochelle, kaya nilapitan na namin sila para kahit papano makapagkwentuhan at kamustahan ng konti kasi alam nyo, busy na rin po ang isa't isa. At ayun, nung hinawakan na nila si Kendall Cullen, nagbungis-ngis ang ating prinsesa kasi nangingilala na si Kendall, kaya yon.